Isang magandang araw mga kamisteryo. 7.1 na magnitude na lindol yumanig sa Indonesia. Tsunami alert itinaas. Niyanig ng magnitude 7.1 na lindol ang Moluccas Island sa Indonesia kung saan itinaas din ang tsunami alert. Nasa 139 na kilometro ng northwest ng Ternate ang epicenter ng lindol sa karagatan at may lalim na 45 kilometro. Ayon sa US Geological Survey at naramdaman ang nasa 20 aftershocks. Itinaas ang tsunami warning matapos ang 2 oras sa Ternate, Hailolo at Bitong. Naramdaman din ang lindol sa isla ng Sulawesi. Maalalang noong buwan ng Hulyo nang yumanig ang magnitude 7.3 na lindol sa Moluccas Islands na ikinamatay ng 4 na individual, habang noong nakaraang taon tumama ang tsunami sa Palu sa Sulawesi kung saan higit 1,000 ang nasawi.